Hello everyone, it's me again Jane and welcome to Japan. Welcome to my channel. Papunta kami ngayon guys sa Army Defense Center para magsuot ng military costume doon guys. Tara, sama din kayo guys para isuot natin yung mga costume nila doon. Welcome to Matsumoto, Japan. Kuha pa ko Matsumoto siya. Hello guys, andito. Naglalakad na kami papunta doon. Cute, dashta, cute. Dashta, kuwaite. Kuwaite, baba. Natatakot si baby sa aso, guys. Yan, may aso dito. Nakama siya. Malapit na tayo guys. Yan. Yung senta. Yan siya guys. Ito yan siya guys. Yan. Tingnan nyo guys. Akala ko nag-ano siya. Ano yung nani papa? Jisatsush dito papa? Nani, para siyang naghikog. Alam niyo ba yung naghikog guys? Ayan. Para siyang naghikog. Anong Tagalog ng naghikog guys? Nandi ko ay. Note. Wow, wow. Kuwai, diba? May alcohol noritay. Nandi noruto gikuwai. May alcohol dito guys. Mag-alcohol tayo para iwas corona. Okay, give me your hands. Give me your hands. Yan, kinuha niya para kay Akiyo. Chitay. ジャスコのイベントの時ちょっと遊んだんですけど。ああ、本当ですか。来てくれたんですか。多分逆っすよ。ああ、本当は逆。後ろなんですよこれ。本当だ。後ろから前に。違うんだ。あ、間違え反対。前反対。反対。ここのっすか。うん。とあと2層の。Camping seru Akiya. Camping seru. 入っていって。なんでカモフラッシュじゃないパパ？これ？うん。これは飛行機が落ちた。 Ay, pag may ano pala to. Rescue. Pag may ano pala to guys, may nahulog yung plane. だから Rescue na 分か ano. りやすいようにしないと。 Kaya yung kulay niya para makita daw agad. Kapag camouflage kasi hindi masyadong nakikita, di ba? For rescue purposes. Takoyama ikuriyata dyan. Takoya pa kore omoshiroi yo. Mga collection nila guys.
okay lang mag-video tayo guys kasi okay lang daw, nagtanong kami. Kasi kilala ng asawa ko yung mga staff na nandito, yung mga army na nandito pa. Kilala niya kaya okay lang. Wala din naman daw secret. Akio hikoki para ya akio. Ay. Akio jitai naritai? Honto? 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 Jitai? Hikoki arayo akio. Nani papa? Umoy? 18 キ 18 kilos daw yun guys. Mabigat. 持ってみる Hantun dyan, correct. Subukan natin guys kung kaya ba ang 18 kilos. Ah! Mabigat talaga siya guys. ダメ Ganito sila magbayad guys ng parking lot. Yan yung machine. Ilagay yung coin dyan. Yung bayad. Kapag coins, tapos sa baba kapag doon sa dito kapag papel. Nakikita nyo ba yung ano guys, yung mabigat na kinarga ko, yung 18 kilos na mabigat. Training daw nila, isang gabi daw, bit-bit nila yun, naglalakad. Can you imagine that guys, isang gabi alsa ng 18 kilos na bigat? Oh my god. Oh my god, Akio, sorry, de kilo na? Huh? 頑張るね Ang hirap daw ng army dito guys. Ang army pala dito sa Japan guys, wala silang war. Tapos free yung bahay nila, tapos free yung pagkain, tapos yung sweldo, sapat na sweldo meron. Kaso nga lang daw walang privacy tsaka walang freedom. Kaya yung asawa ko nag-stop na. Ang age limit ng army nila dito guys, ngayon naging 32 na daw. Nung una, nung time ng asawa ko 26 hanggang 26 lang daw. Ngayon tumaas na yung age limit kasi yung mga Hapon ayaw na daw pumasok ng pag-army kasi mahirap daw. Kaya kung may mga kakilala kayo guys na nandito sa Japan na gustong mag-army, ipapunta nyo lang doon para makausap nila. Tapos guys, kapag pumasok ng army daw guys, yung driving license magiging free na daw yun, covered na daw yun sa army na company guys. Tapos may matanggap na sweldo na monthly, free na yung license, driving license. Tapos mag-army ka ng 2 years, on service ka ng 2 years. Kapag mag-stop ka na or mag-resign, may matanggap daw na pira. Kaya kung may kakilala kayo guys na gusto mag-army dito sa Japan, or may kakilala kayo na nandito sa Japan na gusto mag-army, kung gusto nila guys, mahirap pero may maganda ding benefits guys. Kaya kung may mga kaibigan kayo guys, sabihin nyo guys na mag-army sila dito sa Japan para makatanggap sila ng mga good benefits. Dito sa Matsumoto guys, during Saturday and Sunday guys, grabe yung traffic. Kaya kami ngayon nakagalaw dahil sa traffic.
Kasi yung mga tao, holiday kasi kadalasan ng mga Japanese guys, Saturday tsaka Sunday yung day off nila. Lumalabas yung mga tao kasi walang trabaho. Kaya traffic. Laging traffic kapag Saturday tsaka Sunday. So pauwi na kami guys. Yun lang po ang maisi-share ko sa inyo guys. Kung may kaibigan kayo guys na gustong mag-army dito sa Japan, yun, chance nila yun guys para sabihin sa kanila. Para na akong guys, partner ng army dito sa Japan ba na nagkumbinsi na pasok na kayo kasi kailangan nila ng tao. So that's all for today guys. Thank you for watching and please don't forget to like, share, and subscribe. At i-share nyo na din guys para kung sakaling may mga kaibigan kayo na gustong mag-army guys, para malaman nila na pwede dito guys. Ingat po kayong lahat guys and God bless us all. Bye! See you on our next vlog. I-subscribe nyo please guys para may malaman pa kayo tungkol dito sa Japan at para kasama nyo kami mamasyal sa mga susunod naming vlogs. Thank you so much.